Inggitera ka ba? O inggitero ka ba? Sana meron din ako nun. Sana maganda ako. Sana pogi ako. Sana marami akong pera tulad niya. Sana ako na lang siya. Kailan ba nagiging masama ang pagkainggit? Kung ikaw yung tipo ng taong nangchichismis, naninira ng iba. Kapag yung inggit mo may kasamang galit. Kasi may iba namang klase ng inggit na okay naman. Ito yung klase ng inggit na pwedeng maging inspirasyon. Inspirasyon para mas lalong magpursige. Kaya ikaw kabisyo na nakakaramdam ng inggit, huwag mong haluan ito ng galit. Gawin mo itong inspirasyon para mas lalong magpursige. Para maabot mo ang pangarap mo. At kung ako yung pangarap mo, sorry na lang, hindi mo talaga maa-achieve ito, guys. Sorry. Lakas nyorn. Charot lang with harot. At kung ang pinag-uusapan natin dito ay pangarap, baka eto na yung pangarap mo. Mapakinggan ang sekreto mo sa radyo. 9:00 hanggang hating gabi, magsasama tayo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Takot akong umamin sa taong mahal ko kung sino talaga ako. Ganun kapag nag-uumpisa sa isang relasyon eh. Yung best foot forward ka pa kasi baka ma-turn off yung isa. Nagawa nyo na ba yun? Yung ayaw nyong umutot, ayaw nyong sabihin sa dinidate ninyo na babanyo ka, tatai ka. Kasi baka ma-turn off. Na kapag naging balahura ka, hindi ka na mahalin pabalik. O hindi ka na magustuhan. Pero 'di ba? Mas okay yun. Kahit ano ka pa. Tanggap ka. Kahit sino ka pa. Tanggap ka. Basta ang mahalaga, totoo ka. Hindi ka poser. Daming poser dyan. Pati nga pag-ibig nagiging poser na eh. Charot with harot. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa
Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!